mana Mananalo ang kapamilya aktres na si Angel Locsin kung tatakbo siyang senador. Yan ang paniniwala ng ilang taga-suporta ng dalaga kabilang na ang isang official ng Commission on Elections or COMELEC. Nagsimula ang isyo na posibleng pagpasok ni Angel sa politika matapos siyang bigyan ng Centennial Champion Award ng Zonta Club of Makati and Environs. Ito ay isang global organization na nagbigay ng pagkilala sa mga taong tumutulong sa mga kababaihan sa pamamagitan ng serbisyo at advokasya. Binigyang pagkilala nila ang volunteer works at charity projects ng aktres nitong makalipas na mga taon. Sa kanyang Instagram at Twitter account, ipinost ni Angel ang natanggap na Centennial Champion Award at nagpapasalamat sa pagtitiwala at respetong ipinagkaloob sa kanya. Ginamit ng aktres ang quote mula kay Mother Teresa ng Calcutta, India para ipaabot ang kanyang taus-pusong pasasalamat. I alone cannot change the world. But I can cast a stone across the waters to create my rifles. Enjoyed meeting inspiring women on Zoom earlier today. To Zonta Club of Makati and Environs, thank you for making me part of your event. I admire your passion in uplifting women's lives in the community. More power to all of you. Isa si Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa mga nag-retweet ng post ni Angel at nagsasabing pwedeng-pwede ito maging senador. Ayon kay Guanzon, in my opinion, if Angel Locsin runs for senator, she can win. Tatak Bisaya, Ilongga, courageous, bright and with sincere heart. May mga sumang-ayon sa kanya pero meron din kumontra. Sinagot ni Guanzon ang isang netizen na hindi pa kaya ni Angel ang responsibilidad ng isang senador. Ayon sa naturang netizen, hindi po sa ayoko sa kanya mamha pero senator po at gagawa ng batas. So di po ba dapat lawyers just like you? Although wala namang requirements yon, Kaya tingnan nyo naman kung sino-sino nilang na natakbo. Again, I like Angel pero sana wag naman natin siya sa Congress e-posh. Eh, Sagot ni Guanzon, kaya na Angel yan. Yung mga lalaki nga ng senador, e eh bakit babae hindi pwede? She will hire bright lawyers to help her. Kailangan natin yung walang personal na interest, bayan ang sa puso. Kung matatandaan, mismong si Angel ang nagsabi na wala siyang balak pasokin ng politika, ayon kay Angel public servant naman po kami bilang mga artista eh. I think yung buhay naman namin is very public. Lahat naman ito ginawa namin hindi lang para sa sarili namin. Kung hindi gusto namin magbigay ng entertainment sa mga tao pero politics, hindi talaga. Sobrang hindi. Wala. Wala sa otak ko yan.